Welcome back to my channel. So for today, may bago na naman tayong content sa vlog natin. And maingay yung mga bisita today. Ayan o pa, ayan. Kasi meron ako mga bisita. Magbumukbang kami for today. Ayan kasi birthday ng isa kong friend na di naman maganda, pero nagmamaganda. Ayan, so dahil birthday niya, nagluto ako ng mga favorite niyang food. Actually, ang mga paborito niya yung mga spicy, yan yung megata, yan. So ito yung aming imumukbang for today. Bago ko pakilala yung aking mga bisita, yan, pakita ko muna. Yan. Actually, and then na-upload ko na rin yung mga yan before pa sa Vince Kitchen. So kung gusto niyo ng recipe, check niyo na lang sa yung mga videos ng Vince Kitchen. So ito na yung aking mga bisita bago yung may birthday. Ang first is from It's Showtime Miss Q&A. Junisha Clara de la Puente, tama ba? Ay, wala ka wala. Ano ba yan? Friend, kakain lang tayo. Ano ba? Ayan. Hi, mga katero-tero! Ito po si Junisha Clara de la Puente, the Exit Chook Shop of Peace Q&A, Intertalactic 2019. At ito na nga, hindi po ako naka-makeup masanin. Ito po ang realidad. Junisha, ayan po. Pag wala po akong makeup, Pag-tsaka talaga. So, tanggapin na natin yun. masanay na po kayo na ganito po talaga ang ano. Kaya po ako nag-makeup sa Miss Q&A para hindi niyo po ako makilala na ganito. Pero ngayon, wala po akong makeup, masanay na po kayo. So, eto na nga, dito po ako sa Vince Kitchen. Titikman po namin ang pagkain ng Vince Kitchen. Excited po ako kasi ang dami dito kasi mukbang nga, di ba? So, titikman natin kung ano yung... Actually, lahat ng favorite ko. Nakakatikim na ako ng mukbang kapag swimming. Kailan ako papasok, Ti? Oo. Ang tagal. Next week. Kasi episode ko ito muna. Ang tagal, Ti. Oo. So excited na po ako mga katero-tero. Nako, tikman po natin ang pagkain at recipe ng Vince Kitchen. At ito, susunod ko naman po ipakikilala po sa inyo. And not so pretty, my Uy, hindi mo vlog to! Kasi yan, ikatapay ko lang Vlog niya to! kasi kaibigan niya. Okay. Pinasa niya sa akin, di papasok ko sa iyo. At susunod ko po ipapakilala ang my friend. Matagal ko na itong friend. Sa sobrang tagal, wala namang maganda sa amin, di ba? So, naging magkamukha na po kami. Pero medyo makanto lang po talaga yung pes ko. Ladies and gentlemen, mga katero-tero, ito na po siya, John Lester Basco. Ganon! Hi, everyone! Tara na! Paano yun? Happy birthday, Jay! Thank you! Maraming mo pala. salamat! At maraming salamat kay Vince sa pag-imbita sa amin dito sa kanyang vlog para sa aming mukbang ngayong hapong ito. Maraming salamat. So this time, papakilala ko po ang ating next guest for... Wala na yan. Wala. Pakidili, tuno na yung yelo. Sorry. Hindi, magkukwentuhan lang kami, magbabanding lang kami dahil sobrang tagal namin hindi masyado nagkikita in person. So this time, ito yung parang chikahan lang with friends. Oo, so umpisa na po natin. Huwag masyadong maingay, nagbablog kami. Malesson po na ano. Nagbablog din mo. Bepingin ang plywood dito. So, eto na nga, itikman na po natin. So, ay, gusto ko to. Ito, pakita natin kung ano yung mga Di recipe. pa, explain naman kung ano mga food.
Ayan, so ito, meron akong adobo. Ito. Adobo pala yan. Adobo yan, akala ko nilaga. Adobo yan na tuyo, na nilagyan ko lang ng egg. Uy, gusto Ayan. ko yan, adobo. Tapos ito, yung yellowfin na tuna. Prinito ko lang yan, tapos meron tayong sauce, ayan. Ay, Toyo, okay. kalamansi, sibuyas, saka sili, ayan. Tapos meron tayong chili garlic, shrimp. Ano pala yan? Butter garlic, Butter yan. butter garlic. Na shrimp. Tapos nilagyan ko lang ng Correct. corn. Tapos ito yung adobo pusit sa gata. Tapos ito kaldereta siyang chicken feet. Masarap tong pulo. Alam mo, lagi Tapos kinakain ko adobo pulo. rin to na atay balunan. Kasi favorite kasi to ni JL. Kaya yun yung mga niluto ko. Maarte kasi siya nagmamaganda nga. Oo. Sabi niya gusto ko ganito yung lutuin mo. Uy, hindi. Hindi, joke lang. Paarte siya, pero yung bigas nila galing sa barangay. Ayan. Ay, eto na nga. Siyempre, titikman na natin. Bago namin tikman, sa tingin mo, kasi marami nagluluto, ano ang secret recipe ng Vince Kitchen? Siguro dahil sa passion ko kasi magluto eh. So, with love siya, ganyan. So, iba daw kasi yung Lutong may luto ng pagmamahal. may pagmamahal. So, masarap siya. So ano to, habang nagluluto, Nag- nakikipagtali ka kasi. Oo, nagtatali kami nung cameraman actually habang niluluto. Ay, ito to live TV! Oo. Dapat pala Baboy na. gano'n. Sino yung ingit nyo? At kailan ka nagsimulang magluto? Kailan nabuo yung Vince Kitchen? Hindi pa kayo gutom talaga? Ito na nga. Hindi, ganito na lang. Habang Umpisahan ko na. nagkukwentuhan tayo, magkakainan muna tayo. Sige. Actually, nag-start ako magluto. Siguro high school pa lang. Mahilig na kasi ako magluto eh. Mahilig na ako magluto since high school. Baka mo talagang mag-luto. Oo, Okay. hindi ako nag-aral. Wala akong formal training sa cooking talaga. Pero, hilig ko kasi pag kumakain ako sa mga restaurant, pag may natikman ko, ginagaya ko, ganun lang. Guys, huwag kayong mag-alala kasi lahat kami dito fully vaccinated ha. Baka umarga article. Sarap. Oo. At syempre mga kaibigan, ang sarap nung nung pusit. Medyo maanghang siya yung Maano siya. nanonood. Ayaw mo maanghang. Kami yung dalawa sa kabila, tahimik, magkaaway na rin. Sobrang sarap. Diba? Pag maingay, papagalitan. Pag tahimik, papagalitan pa din. Ayan. Ay, tumatalak si El. Okay na kami. Lagyan mo nga ako ng Kaya ni Gabi. May point ka naman, Be. So, eto, ang sarap nung tikman ko nga nung para masarap yung may soft. So ibig sabihin, yung high school ka pa lang, nagluluto ka na talaga? Oo. Kaso, sa pamilya nyo, mahilig ka Yung tatay ko kasi hindi naman siya Tagalog kami, Nueva Ecija, pero yung tatay ko kasi magaling magluto. Siguro doon ako natutong magluto. Naku, yung tatay mo, kung ipapag sa mga contest, huwag mong i-judge, papag-judge yan, ha? Wala, Huwag mong i-judge kasi. okay. Magaling magluto eh. Charot. At so yung Vince Kitchen, ilang years na yung Vince Kitchen? Ano pa lang yung Vince Kasi Kitchen? yung Vince Kitchen kasi, yun ang negosyo ni Vin ngayon. Okay. Tapos ginawa niyang vlog. Pinasok Ginawa niya ko yung lang. vlog. Ginawa ko Oo, lang kasi siyang usually vlog. ganun naman talaga. Lalo na sa panahon ngayon kasi more on social media. Actually, kumikita ako dun sa Vince Kitchen, dun sa negosyo, hindi siya dun sa mismo vlog kasi hindi pa naman ganun kadami yung subscriber ko. Although, monetize na siya, kaka-monetize lang yung mga 4 months ago. Yeah. So guys, just follow and click subscribe Vince Kitchen. Masarap. In Dapat- fairness talaga, te. Pag pinalo nyo po, sinubscribe nyo ang Vince Kitchen, pakipalo na rin po yung YouTube channel ko. Yun yung plaka ko na Plaka. 1-8! Ganon. Pag-bet niya, parang... So eto na ang sarap. Ito masarap yung chicken. Yung flaws and all, baka... Ito yung segment po natin. Tapos may mga friends ako na nagpapaluto. Bago ganyan. mag-end yung... Sa mga companies. Sa mga companies o kaya sa mga birthday ng family member, mga food trays, ganyan. Pag may mga order, mga food trays, ganyan. Minsan sa mga dibu, ganyan. Or hinahire lang nila ako dun sa mga events nila para magluto, gano'n. Pero in fairness kay Vin talaga din, nalaman ko din talaga na sobrang mura lang kay Vin talaga, to sobrang dami. Proven and tested din kasi may kaibigan kami na papaluto galing US. Sobrang dami daw at saka masarap. sulit, napakasarap. Perfect. Pagkatapos, ayun na nga. Ano yung Sige, i-continue mo lang. Ano yung pinakamalaking na-cater mo na ganito na? Ano, party? dibu, Ang ilang tao? dibu, nasa 100 na tao.
Tapos, madalas ganun lang birthday sa family, ganyan. Sa office, ganyan. Ganyan kadalasan. Yan. Tapos meron din ako nung mga gourmet, mga nakabote, mga... Later, meron kami isang video din na titikman namin yung bago kong yema spread. Yan. Yung pinasok mo na no, panibagong ano, ibang dinero. Sa food pa rin pero ibang ano. Puro pagkain siya. ganyan. Oo. Tapos, ano ba ang gusto nila malaman? Kami naman, paano ba kami nagkakilala? Yan. Yan, Oo. ano tayo na buo, gano'n. Kasi ito, mga katero-tero, si Vin talaga, nakilala ko sa True JL lang. Akala ko nga jowa niya bagong jowa ni Ma'am Jenny. Kasi nung pumunta ako dun sa bar. Tapos nakita ko, kasi ano blues ko lahat. Tapos tanong sa akin, saan pa yung CR dito, gano'n. Pero ang mga kaibigan, si Vin talaga mabait to. Ang mababait na tao. Alam mo, halata talagang gutom ka. Bakit? Iba yung amoy. Ganon. Hindi ka babasa na. Bakla. Kasi nga, ang sarap ng mga niluluto ng mga Masarap, pagkain. ang sarap siya sis. Ito masarap siya. Ito talaga isa sa mga paborito ko talaga. Kasi dati kasi si Vin, pag every Sunday yan, nung mga panahon ng pandemya talaga nawalan tayo ng trabaho. Nung nawalan ka tayo, nakilala ko si Vin ng time na yun. Tama. Every Sunday nagpapadala sa amin si Vin ng food. Tama. So parang lahat ng mga friends niya na sa tingin niya na alam mo yung very close sa kanya, every Sunday nagpapadala siya, which is nakakatuwa talaga. Tapos ito na nga. Tapos pinapatikin niya sa amin. Okay tawag. Ngayon, nagkakilala kami sa Uplive. Nag-banding uli kami sa Uplive. Kaya yun. So mga rin kami, mga streamer kami. So una kami nagkakilala sa kabila dun sa... Pwede ba sabihin? Pwede ba sabihin? O basta nagkakilala kami sa Bigo. Pero kami ni JL muna nga magkakilala. Nag-stream kami. Nakilala ko na rin siya doon, hindi pa lang ganun ka-close kasi pasulpot-sulpot lang siya doon sa kabilang live. Kulang app. And Oo, then, kasi hindi kasi masyado mahilig makipagkaibigan si Vin sa mga tsaka. Mga tsaka yung mga hindi pagkakatiwalaan. Parang ikaw lang din. Ngayon kasi medyo umayos-ayos ka na, nakita ka namin. Tapos nakita namin na medyo hikaos ka na rin. So, kunaibigan ka namin. So kasi yung leader namin Nung panahon kasi din, ganun din kasi nangyari sa akin. Oo, look out niya rin kaya ako. Tapos ayun na nga, hanggang sa lumipat kami ng ibang stream live. Oo, which is nakakatuwa. Nung nag-i-stream kami, sobrang marami pa rin talagang tao na sobrang bait na hindi namin personally kilala. Hindi namin personally yung face to face na nakikita. Pero alam yung willing na tumulong talaga sa amin talaga. Thank you Para so much. kasi sa may itong app kasi na to by quota kasi 'di ba? May mga kota-kota. Na which is pag nagustuhan kanila, nagsisend sila ng mga gifts na pwede mong i-convert to cash. Para Kaya naiyak yun. ka. Friend ko lang pa ba, friend? Hindi. Nakakatawa kasi may mga ganun palang tao, no? Totoo. May mga ganun tao na kahit hindi mo kilala, pero pag na-touch mo o di kaya na-attach sa'yo yung isang tao talaga kahit hindi mo kilala, yung parang willing silang help ka. Totoo. Which is nakakatuwa. May Saka mga yung ganun hindi mo parang ina-expect talagang talaga na tao na tutulong, Oo. biglang tutulong sa'yo, yun talaga nakakatuwa. Kasi doon namin nakilala yung mga friends like, may mention namin yung mga names, Oo. like si Anon, Si Roxy. si Roxy, Tsaka si ito. Fitz. Yes, Si hi, Fitz. Fitz. Hello sa inyo Hi guys. Mag-ingat sis. kayo Hi parati. Fitz. Si Fitz yan. Sobrang. Tama. Isa sila sa mga nag-help sa amin ng mga panahon ng Until pandemya na now, walang until wala now. kami na hanggang ngayon hindi pa rin kami iniiwan, di ba? Totoo. Sa live stream. Tsaka hindi, At the same time, yung mga ano na yun, yung mga supporters na yun, nagiging friends na rin talaga namin. Oo, totoong Naging close kaibigan. namin, Totoo, di ba? totoo. No? Masasabi mo mga friends din talaga. Parang sila din, naging kaibigan ko na, ayan. Parang kami lang din na Naging close na, nakilala ganyan. dahil sa stream. tama. Dati na pumunta lang ako sa mga gigs nila, hindi ganun ka-close. Pero nakikita ko na sila, kasi mga komedyante po sila sa mga bars, sa mga comedy bars. Napupunta na ako doon, pero hindi kami yung nag-uusap na ganito. Hanggang sa maging close na kami na nagkasundo, ayan, mga pareho kami ng mga hilig, ganyan.
kumain. Yung mga personal na buhay na... Napunta na dun sa gano'n, naging personal na, naging close na talaga. Ganun. May mga iyakan na, ganyan. Ayan na! Ayoko na. Ayan na. Hindi, which is nakakatuwa lang yung mga ganun, yung mga tao sa panahon ngayon na hindi mo ini-expect na mga taong tutulong sa'yo sa mga panahon ng pandemic Ayun na na dapat nakakaya. Diba? Kasi, yung mga tao- Yung walang pagdadalawang isip na, alam mo yun, to help. Aminin nyo, nung wala pang pandemic, nung mga lagi dati nyo nakikita sa panahon nakakasama nyo. Nung nag-pandemic, hindi nyo na nakita. Totoo, Diba? totoo. Tas, Kaya nung naiyak ako nung time na yun na may tumulong sa akin na hindi ko ini-expect na siya pala yung tutulong, di ba? kami din ni Junicio, hindi ko siya masyado kasi nakita ko na siya sa bar kasi si Jel yung mas close ko. Hindi naman kami masyado close nun eh, kasi tsaka ka niya eh. O, di ba? Kasi nung tayo mga panahon na ano, na nakikilala mo siya, mukha lang din mga magnanakaw, di ba? Actually kasi, gusto ko sila i-close, i-member ko sila sa networking. Hindi pa ako kota nun. Inalaman namin ang networking scam. Oo. Kaya yun, inegis na ako. Tapos nalaman ko, siya rin pala yung may-ari. So paano, kami lang din. Kaya nga, speaking of paano tayo nabuo? Yun. Ito, siyempre, Yun yung basta, yun lang po yung mga eksena namin. Actually yung vlog na to is hindi naman siya, ginawa lang namin para mag-banding kasi birthday din nga ni Jel. Gusto nilang dumalaw dito sa bagong bahay. Yeah. Kasi kakalipat ko lang din. correct. Ayan. Hindi ko nga in-expect na ganito ka sa mga pagkain. In-expect ko kasi pagkain pizza. Hindi pala niya alam na nininegosyo ko yung business. Wala akong idea. Hindi mo ba alam na kinakain mo may bayad din yan? Nandiyan na pala yung grab sa baba. Wait lang. Tapos lang. Na yung pala mo ganito, eksakto. Kaya pa sabi niya, huwag kang kumain, ganyan-ganyan. Kaya amoy gutom yung hininga ko kanina. Hindi ako nag-almusal kasi ang aga namin. Ang usapan namin dito alas 7. 6:45 pa lang nandun na kami sa meeting place. Excited ang lola mo. Kaya pala. Ganyan kasi ako pag may lakad, naka-mindset ako eh. Tama. Nakapaisip Mindset. pero dapat di siya matutuloy. Gusto ko. Totoo. Pinagent daw niya pero dapat di siya LGG ka matutuloy. dahil. Paano hindi matutuloy eh pagbabanta? Yung tempo mo cancel na. Gipit ako, so paano? So, dito na ako, di ba? Actually, kahapon pa ako nasa Shangri-La. Nakiligo lang ako sa 7-Eleven. Yun na nga. CR 7-Eleven. Ayun na nga. Hindi na mo. Pero, nasa exclusive na empleyado. So ayun na nga, so ang yung line ng work naman namin, ako kasi hindi talaga ako, wala kang formal training. So ano ako by profession, so nagtatrabaho ako sa BPO, sa call center side, tapos hanggang napunta sa technical side yan. Yun yung work ko na medyo matagal na. Tapos on the side lang yung pagluluto, pagninegosyo, yun, ganun siya. So, pero mas actually, madami akong kinikita sa pagluluto eh, kasi gusto ko talagang gawin. Pero nasa BPO kayo, kapag iniisip mo na ba na... Parang hindi mo kayo continue English. Nung nasa call center ka, Oh. You. Sige, kaya mo yan. pumasok ba sa isipan mo, naghahangap ko, di ba? Oo. Hindi, talagang naisip mo ba na mag-business ka balang araw? Hindi, Or- actually, nag-start ako Nung sa nagbi-BPO BPO, ka? nagbi-business na talaga ako. Talaga? Simula sa first work ko, nagluluto na talaga ako. Okay. So, lahat
lahat ng mga events sa BPO, sa mga office, ako yung pinagluluto ng mga friends. Kasi alam nga nila na nagluluto ako. Ay, bongga. So, ginagamit ko Perfect. talaga siya sa work plus yung sa At mga saka ito pa friends. nakakaloka. Ano yun? Hindi lang talaga sa trabaho, te. Paano ka ba naluluka, Pin? Ito pa nakakaloka, te. Hindi lang talaga sa trabaho, pinasok ni Bin yung pagluluto. Pati yung mga gifters namin, mga supporters namin. Niluluto niya. Hindi. Ano? Yung mga supporters namin doon, mga friends namin, na naging very close sa amin doon Oo. sa Bigo, Na? pinagluluto niya na rin dahil. Oo. Bongga yun. Maniscarte nga. At ang dami kong kinikita doon Oo. Hindi, totoo naman kasi, alam niyo po mga katero-tero, kasi ang pagkain talaga ang basic needs ng tao, di ba? Kaya magandang business talaga. Ako personally, kung magkaka-business ako, gusto ko pagkain din. Kasi araw-araw kumakain yung tao, magka-pandemya o hindi. Kaya maganda yung business. Sabi nga nila, kapag may laman ng tiyan natin, di ba, importante talaga ang pagkain. So, eksakto pa, magaling ka magluto, di ba? Yung family mo nasa pagluluto talaga. Kaya bongga yan. At saka sa panahon ngayon, bawal na talaga yung pabebe. Alam mo yun? Yung kapalan na lang talaga ng mukha. Tsaka saan Diba? nakikita? So kung saan tayo kikita diskarte, at saka ang nakakatawa lang, yung mga supporters namin, yung mga nagiging close friends namin, very supportive din talaga sa aming dalawa. Alam mo yun? Nahihilig ka kasi nagkatanak. Kasi dahil alam naman nila sila nakakaluwag-luwag, di ba? Totoo. Sila yung susupport sa amin, sabihin natin kung sila, sige, baliktarin natin, sila mag-i-stream, tapos kami makakaluwag-luwag. Tama. Supportahan namin sila. Kaso nagkataon. Sila yung nakakaluwag-luwag. Nagkataon sila nakakaluwag-luwag. Hindi, mas maganda yung supportahan na lang din kami. Ayun na nga, nagdala rin siya ng ano, actually nagdala siya ng, nakita ko kanina may dala siyang microwavable. Sabi ko, ang dalhin mo lang Luzartan. Aba, nagdala talaga ng microwavable. Totoo ba? Bakla ka, ang kapal ng mukha mo. Hoy! Nakikikain na tayo dito, ti. Hindi ako actually, biro lang naman yun. Banta na ano. Weh! Totoo. Akin na Weh! nga yung eco bag. Ay, puta ka, meron nga! Meron! Di ba? Di ba? Oo, kasi magdadala talaga ako. Ang kapal. Paborito ko kasing hipon, yung adobong tuyo. At salamat dito, meron pang patik. Oh. May patig. Pero pa ba yung magbibigit? Bakla ka. Ang dami kasing gamit Totoo ba dito, to? guys. Ha? Totoo to sa'yo to galing? Oo, yun sa yung Tupperware. Ay, meron pa pala akong ano, isa na papatikin. So, Ay, meron pang hindi na natapos. ganyan kasarap ang Vince Kitchen. Ito Gumawa hindi ako lang, ng ano, hindi ng lang. chiyan, pero cucumber. Ay, kaya pala ganyan yung kulay. Healthy yan kasi Oh, cucumber. gusto niyo ba? Parang ano, kukuha tayo. Wait. Dito sila magdalda. Maraming salamat si Kakatuwa. Alam mo matutuwa si Pitts pag nilutuan mo siya ng mga specialty mo. Hindi, pag-uwi ni Fitz. Tsaka ang ganda, very presentable yung kimchi na cucumber kasi ang ganda. Kasi maanghang na eh, kinimchi na eh. Ano yung ano niyan, yung parang bagoong Hindi yan bago ano yan, yung pepper, chili. chili pepper flakes ng Korea. Ang ganda tingnan kasi para siyang parang mangga na in-slice. Para naman- Dito na lang kami, sis. Ito na lang isang ano Kamay nyo na lang para maluto. Tikman natin. Crunchy to take. Ang laki eh. Ay, magugustuhan ng nanay ko po. Wow. Guys, may panibagong take-out na naman po. Guys, may panibagong take-out na. Ako pala mukha mo, te. Ang nanay ko kasi mahilig sa cucumber. Lahat na lang, te. Mag-i-slice siya, tapos lalagyan niya ng suka. Yung nanay mo, hindi mo naman kumakain ng cucumber. Pinapakain mo ng cucumber. Ano cucumber? Cucumber. Ito, kukulamber. Bakla ka. Hindi, mahilig talaga yung nanay ko sa sa pipino. Pipino. Parang hindi mo kaya i-pronounce ang cucumber. Kasi ako friend ah. Mahilig yung nanay ko sa pipino. So, ito So ano to, magte-take out ka din? Actually, para sa inyo din yun kasi ako, alam mo kumakain dito niya. So, Depende naman kay Vince kasi yan eh. Sa bagay ko. So, hindi Pero nagpaparinig lang naman tayo. Magpaparinig ko, nasa sa kanya naman kung tututuhanin niya. Diba? Ang saka masarap. Healthy.
Nagsisintihan tayo. try nyo po ang cucumber ng Vin's Kitchen. Ang sarap. Guys, try nyo yung mga products ni Vin. Kaya manood kayo ng mga videos ni Vin na sobrang mura na, sulit pa, at saka madali lang lutuin. Ano yung recipe mo lahat? Sa tingin mo? Ay, madami na kasi akong video nasa 200 plus na. Recipe? Hindi, iba-iba. Lahat naman yung lahat Pinoy food, Korean, may Chinese, may Thai. Hindi nandun yung videos na naka-upload, mga 200 na. Di ba pag may mga cater, gusto nila Filipino food, may mga Korean. Kaya niya. Usually kasi ang mga nagpapaluto sa akin, hindi ako nabibigay ng listahan. Kung ano yung gusto nilang paluto, yung nire-request nila, yun yung lulutuin. Tama. Ganun siya. Ano ba yung gusto nyo? Ganun. Ganito yung gusto namin, ganito. Yung kung ano yung request, ganun madalas yung ginagawa. Tapos yung isang friend namin na nasa US, nagpapaluto siya sa boyfriend niya dito ng meal plan naman kasi nag-gym yun. Yung meal plan. Kaya niya rin gawin yun. Yung hinusukat yung mga calories, ganyan. Parang South Beach. Oo, may mga ganun din. May mga ganun. Kaya nakakatuwa. Very yung si Vin. Madiskarte sa buhay, kumbaga. Naku! Kaya mas discarded lalong na yan. binibless din talaga. So guys, sa lahat po ng gusto magpaluto kay Vince, yung mga diet food, mga food na Pang fiesta, panghandaan. yan. panghandaan o kaya mga pang-diet. Nako, paubayan nyo dyan sa Vince Kitchener. Ang sarap. Murang-mura na, sulit pa, marami pa. Ang tigit sa lahat, may libre kayong baso na ganito. Charot. Huwag mo sabihin bakla, iti-take out mo rin yan. Pala hindi ko na minil. Bilangin mo to kung ilan to ha, kasi medyo malikot ang kamay ng tero-tero. Okay, nagpapasalamat pala ako kasi nga pumunta sila dito para gawin namin itong mukbang na to. Actually, matagal na namin dapat ginawa nung nandun pa ako malapit sa kanila. Kung kailang lumayo ako, tsaka natuloy. Oo, mabaliktad. Mabaliktad. Pero maraming salamat ulit sa mga nanood ng videos. At kung di pa kayo subscriber sa channel na to, please click yung subscribe button and then bell button para makareceive kayo ng notification sa susunod na video o recipe ng Vin's Kitchen. Ayan. So maraming salamat ulit sa aking mga guests. Thank you so much. Thank you so much mga katero-tero. Talagang hindi talaga matetero. Pero ang panlasa nyo dito at magiging 1-0-0 ang inyong score sa pagkain ng Vin's Kitchen. Napakasarap. Talagang mapapasigaw ka ng talagang 7, 5, 9, Quiero, 1. Ganon. Paano mag-thank you pag si Junisha? Thank you very much. Kids pa rin. Mag-Vin's Kitchenette! Ganyan, hindi, mag-subscribe po kayo sa channel ng Vin's Kitchen. Ako, napakabongga. Ang dami-dami yung matututunan. Ang dami yung makikita mga food. It's all about food. Naku, bonggang-bongga. Mabubusog kayo. At lahat po ng recipe ay napakasarap at healthy din yung iba. At bonggang-bongga. So, mga katero-tero, maraming salamat Vin's Kitchen for having us here Yes, sa ating maraming mukbang. salamat. At Vin's syempre, Kitchen. ang ina-expect ko kasi mga pagkain ipapakain sa akin ngayon actually akala ko pizza. Yung mga comfort food lang na pizza. Pero tapos hindi, mga- pinagandaan niya talaga. Oo, talagang Iba ang Vin's in-effort. Kitchen. Actually, feeling ko mga kahapon pa lang nagluluto na tong mga to. Actually, kagabi niluto ko na siya. Oo, Kasi nga diba? para Hindi masyado mainit ang lugar natin, tsaka bahay dahil. Oo. Nako, abangan nyo po ang next vlog po namin, guys. Ay, abangan nyo yan. Nako, perfect Naku. time. At gagawa din kami ng vlog ni JL. Oo. Abangan nyo. Ano pangalan ng vlog? Vlog Pipi at Bingi. Bulag pala yun. Ay, happy birthday ulit kay JL. Thank Happy you. birthday, JL. Maraming salamat sa Birthday niya pero dito kumain, di ba? Kapal na birthday ko talaga sa kanya yan. Oh, birthday Binigyan niya. na namin. Para Pa-birthday. Kaya pala excited ka. Saan? Dito sa natin, ba? Oo, gaga. Ikaw lang yung Oo. At syempre, may surprise talaga. Ang bala ko talaga, kunyari, hindi ako pupunta. Uy, pwede ka na ng 1,000. Kasi binantaan ako ng 10 book eh. Nagpauna ng 1 book sa paano. Once again, maraming salamat, guys. Eto na, guys. Thank you so much. Thank you for watching Vin's Kitchen.